So, hi guys, good evening, and sa susunod na unit, ito ay para kay Markin Gekane, kung tama yung pag-pronounce ko. Okay, so sir, correct mo na lang ako. Sir Markin ng Digos City. Okay, so ito ang kanyang order na si Double Bell VSR10 na MC. Okay, MC Multicam. Ganda oh. Okay, so ito ay set. Syempre, out of the box, meron kang bipod. Meron na siyang kasamang BB loader. And of course, yung rifle scope. Okay. So, tabi muna natin to. Ito yung unit niya. Ayan, pakita ko lang lang. Mahaba-haba din. Ayan. Ganda. Alright. So, ano pang hinihintay natin? FPS test na natin to. Okay. So, Sir Markin, ito yung mag-release niya. Pipindutin nyo yan. Tapos, hihilahin nyo lang tong magazine. Okay. So, pagdating sa magazine, 30 rounds. Yung BB loader nyo, tutok na lang yun dyan. Okay. Then, lagay natin dito sa okay. So, dapat maririnig yung click. Okay. So, FPS test natin. Ayan. Maganda tong unit na to for starters. Okay, magaang siya, polymer, malakas, ano pa ba? Cheap. Okay. Tamang-tama lang. Okay? So, testing natin. Again, aangat nyo yan. Ito, aangat nyo. Tapos, hila. Tapos, babalik nyo. Ayan, medyo maganit. Yan, babalik nyo pa. Tapos, bababa nyo ganyan. Okay? So, ganun yung pag-operate. Para siyang tunay, bolt action, di ba? Hindi nyo na kailangan ng gas. Hindi nyo rin kailangan ng battery. Okay? Kaya ako nasabing ano ba? Ano bang term nun? Budget meal. Meron ka ng scope, meron ka ng bipod, BB loader, bahala na lang kailangan mo. Ready to go na. Okay? So, ito yung mga units na ganito. Test natin yung FPS niya gamit ang 0.20. Nakakasa na, okay? So, meron siyang safety. Ayan, ito. Ayan, pag switch nyo siya, meron namang letter yan eh. Yung S, safe, and yung fire. Yan yung selector niya, okay? So, test natin ang FPS niya. Gamit ang 0.20. Firing tayo. 550. Kita nyo yun, out of the box, 550.1. Malakas yun ha, malakas yun. Okay, isa pa. Firing. $545.7. Hindi nakikita. Ayan, 545.7. Pangatlo. Last try. Firing. 550.1. O, parang umulit.
Okay, so yun yung average niya. Grabe. Medyo consistent, ha. Lakas nito. Woo! Ang lakas. Alright. Huwag na nating ubusin. Medyo, ayan, last bullet na pala yun eh. Okay. So again, Sir Markin, ready for shipping na to. Ayan, one last look sa unit mo. Ayan, napakaganda. Pwede mo siyang lagyan ng sling. Okay. So ito yung dulo niya. Pwede mo siya lagyan ng sling. Okay. Bolt action sniper rifle. Pinaka matipid yung ganun. Itong klaseng yung mga units, matipid yan. Walang gas, walang battery. Spring type lang siya. May kasama ng scope, may kasama ng bipod. Bala na lang, tsaka sling. Pwede na yun, pwede na pang laro. Tapos ang ganda nung design niya, oh. Oh, ganda nung design, no? Alright, so again, para sa mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat sa inyo, and wala akong masabi kundi wala, salamat lang talaga. Alright, ano ba? Ayun nga, kung nag-enjoy kayo at kung meron ba kayong mga friends na naghahanap ng airsoft at kung gustong matuto, ayan, share nyo sa kanila tong video namin. So hindi lang ito, marami pang mga ibang video. Okay, so ayun lang, meron din kaming YouTube channel, Airsoft ZeeL. I-search nyo na lang. Alam nyo naman guys, isang like, isang comment, isang share, malaking bagay sa amin yun. At higit sa lahat, libre yun, walang bayad. Okay, so yun lang. Ready for shipping na to, Sir Markin. Napakalakas ng unit mo, 550 FPS. Ayan. Alright, so kung gusto nyo ng order ng ganito, alam nyo na, message lang kayo sa page. Okay, hanapin nyo yung hanapin nyo si Sir Dreyan Pogi. Ayan, yun yung promo code. Bibigyan ko yun ng bala. Sabihin nyo lang yung promo code na Dreyan Pogi. Okay, so again, thank you very much sa lahat. Bye bye, see you.